patingin, tingin. Wag. Patingin nga po. Tingin, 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 tingin. Ah, bless. Ah, sige, inaanak. Ay, nagpapagustong bakis. Hello, kuya. Kuya, may papahawak lang sana ako. Pwede ganun mo? May bibigay ako sa'yo. Bibigay lang ako. Saglit lang. Sige. Open mo yung kamay mo. Pwede dito. Iganon mo lang yung ibibigay ko. Ito po yung... Kuya, pwede ka lang. May bibigay sana ako sa'yo regalo. Sige. Kailangan ko lang left hand mo. Ibibigay ko. Left hand. Ay, sorry. Open mo lang. Ganon mo yung kamay mo. Ayan. Okay, ready ka na. Huwag mo bibitawan yung bibigay ko sa'yo, ha? May bibigay ako sa'yo. Huwag mong bibitawan, ha? I-open mo. Bibigay ko sa'yo. Huwag mong bibitawan. Promise. Yeah. Promise dun, no? Sa camera. Ibuka mo. Ganyan mo lang. Huwag mong gagalawin, ha? May papahawak sana ako sa'yo. Ganon mo naman yung kamay mo. May papahawak lang ako. Huwag mong bibitawan, ha? Yung bibigay ko, ha? Ready ka na? Yahoo! Ano bibitawan na? Promise. Sabi niya, na. Wait lang, wag mo i-close. Wag mo i-close. Wait lang, wait. May papawaan ako sa'yo, wag bibitawan. Dali, ibuka mo, ibuka mo. Yan, malaki ba yan? Oo. Sir, ang tagal na, long time no see. Sir, malaki ba yan? Oo. Gusto ko malaman kung malaki ba yan. Malaki ba? Depende. Depende sa ano, sa taglamig o sa taginit. Depende sa katabi at saka sa kaharap mo. Sa braso mo, gano? Gabumbilya. Oo, nasusukat. Sakto lang. Saktuhan lang, mga pang Pinoy size lang. Opo. Tingin nga, patingin, tingin. Wag. Patingin nga po. Tingin, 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 tingin. Patingin nga po. Ah, malaki nga. Malapad nga yung belt niya. Yung belt mo. Ah, walang belt, walang belt, walang belt. Tingin ko yung belt mo. Ay, walang belt si Chad. Pero malaki daw, gano'n. Gabraso daw. Ay, wala ring belt, wala ring. Malaki ang tiyan, malaki ang tiyan. Ah, so 29 din yung belt mo, hindi malaki. Tama. Ay, walang Hindi ko dala, belt. hindi ko walang dala. belt. So, malaki yung belt mo ngayon. Ah, malaki nga. Malaki ang memory. Papabasa tayo sa ating mga mabibiktima. Ito ha. Yan. Col, hindi ko mabasa, Col. Pabasa naman yung Col. Kaloy, hindi ko nadala sa salamin ko. Pakibasa naman. Ben, pabasa naman. Hindi ko mabasa. Papabasa sana ako sa'yo. Hindi ko dala yung salamin ko eh. Kuya, malabo kasi mata ko eh. Pwede pabasa? Pabasa naman. Ang labo po kasi ng mata ko. Pwede po ba pabasa? Kuya, pakibasa naman. Nakalimutan ko kasi yung salamin ko sa bahay. Naiwan ko yung salamin ko sa bahay. Labo ng mata ko. Pabasa naman. Ano sabi? Hindi ko rin mabasa eh. Hindi din? Ang liit eh. Labo mata ko eh. Muna. Ha? Kiss muna. Kiss muna. Ha? Kiss muna. Ano to? Kiss muna. Ha? Kiss muna. Kiss muna. Ha? Muna daw. Kiss muna. Kiss muna bago basa. Kiss muna. Bago basa. Ha? Kiss muna. Hindi ko mabasa. Labo. Ay, ma'am. Kiss muna raw. Ha? Ano po sabi? Kiss muna. Saan ikikiss? Sa lips or sa cheeks? Basahin mo lang muna. Kiss muna. Ha? Ano po yun nakasulat? Ano daw? Kiss muna. Saan? Sa lips or sa cheeks? Chicks lang. Ah, sige. Ah, bless. Ah, sige. Inaanak. Ay, nagpapagustong bakis. Chicks lang. Ay, pumayag bakis. Call. Ay. Yan lang gamitin. Kuya! Mabilis lang. Ayun, ito yung idol. Kuya, pwede ma-interview? Kuya. Hello po, pwede po ma-interview saglit? Eh, di ba may crush ka sa akin? Ay, matagal na. Kuya, pwede ma-interview? Kuya, may tatanong lang ako. Gusto mo matikman ang poki ko? Nakatikim ka na. Gusto mo matikman poki ko? Gusto mo makita yung poki ko? O gusto kong ipakitikim kasi sa'yo ang poki ko? Gusto mo bang matikman ang poki ko? O gusto mo matikman ang poki ko? O gusto mo bang
free taste ng Poke ko. Gusto mo bang matikman ng Poke ko? Ay, nako! Halika dito, dala ka, huwag ma'am. sa camera. Ito, may dala-dala akong Poke. Ito. Ito, matikman. Ito, silipin mo. O, Poke. Upo ka para matikman mo. Tagalin dito tayo. Ito, papatikan mo sa'yo. O, Poke. Ito. Parang cookies and cream na talaga, no? Pwede makita yung face mo? Wow, guwapo! Hello, open mo. Ready ka na? Ready ka na? Wait lang. Laki ba yan? Oo naman. Mga gano sa braso? Masisiyahan? Siyempre. Ang makakakita? Siyempre naman. Ano magiging reaksyon na makakakita? Sabi nun. Pakibasa naman ikaw. Pakibasa na iwan ko kasi yung salamin ko eh. Ano sabi? Muna. Bago basa? Oo. Ay! Kuya. Hello po, pwede po ma-interview saglit? Gusto mo bang matikman ng Poke ko? Tayo lang to, sa atin lang. Ayaw mo, bakit? May natikman ka ng iba? Ng Poke? Ha? Sa minis ko lang. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo ng video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa amin.